can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas time. Nakaka-stress. Ang daming tao sa mall. Daming tao. Hindi na kami mag-mall na ganitong araw. Pero 2 weeks pa lang from nung Sunday na pumunta kami sa mall na wala naman tao. Pero ngayon daming tao. Hi guys! After visiting sa new chill spot kanina na pinakita ko, meron akong konting videos and after mass and after, guys, pumunta kami sa SM today. Knowing na kasi last 2 weeks ago, nag-SM kami ng Sunday din. Tapos walang masyadong tao. But today, guys, super intense. Mga 15 minutes or hindi man kami umabot ng 1 hour dun sa SM. Dapat kasi magbibili na kami ng gifts para lang sa amin dito sa family namin. Pero, guys, ang daming tao. As in, nag-give up kami. Kahit dun sa mga shops na maliliit na parang feeling namin wala naman tao. Ang haba pa rin ng pila. So, yun, wala kaming ginawa kundi ayun, nakabili na ako ng healthy options. Yun lang. Tapos umalis na kami. So, yan, nakakatakot talaga. Kala ko wala na masyadong bibili pa ng gifts, ganon. Kung bibili man ng gifts, konti-konti lang. Pero nakita mo yung mga tao, ang daming binibili. And now, guys, medyo nag-plan tayo ng dinner today. I don't know, I just feel like treating my family. And thankfully, yung favorite steak shop ko here in Pampanga, which is Bellissima, meron silang ng delivery through Let's Be app. And also, may bagong bukas na resto na oyster bar siya actually. Pero kasi wala silang oyster now. I don't know why, or wala lang oyster dun sa app ng Let's Be, but they have scallops and tuna, raw tuna. So yun, in-order natin yun, raw tuna and scallops from Let's Be dun sa Black Pearl oyster bar. I think I will just link it down below, but let's try it out. This is for dinner today, so it's gonna be an early Thanksgiving. Ano ba tawag natin sa dinner na to? But it's a special dinner because it's Sunday and yes, it's steak night. I'm so excited. Okay, let's go. Dami natin food today. Meron pang beef with broccoli. Favorite. While waiting for Let's Be, ito. Mag-edit tayo ng vlog. Habulin natin ang vlog today. Thank you, kuya. Salamat po, ma'am. Okay lang. Ayan. Thank you, kuya. Wow. Different kinds of steak. Yes. Ano to? Pepper steak, garlic. Maanghang yan, sobra. Angustas tenderloin yung isa. Tapos, scallops. Ayun yung meatballs ni Papa. Dinner time. Mukha ko ha. Guys, nagda-drive around ako dito sa village and dadalhin ko yung early Christmas treat ko for my friend. So, hinahanap ko yung bahay niya pero hindi ko alam saan dito. Nakagitna ako sa daan kasi hindi ako marunong talaga mag-drive. So, hanapin natin kung saan talaga siya. Oh my gosh! Bakit ba ako umalis na walang address? Nahanap ko yung bahay niya. Pero, eto. Nag-exchange gift pala ako. Yan, we have Blooming Angel. Yes. Ngayon, nagpalitan ko. Paano mo dyan? Pupunta ako sa kanya. Oh. My gosh! Strawberry! Oh my god. Look! Banana yung loob. Hi guys, theresesohere. Missing Korea a lot today because plan ko talaga magpapasko na naman ako sa Korea like I did 2 years ago. But there, kaya eto, suot natin yun sa university shirt. Sana makapag-enroll. And eto, I have this Fun from Fun bag. Medyo over tayo ng ganyan, ng print. Pero wala akong pakialam. Tinatamad ako magbihis. Okay na yan. Nag-grocery kami, Korean grocery. And yan, dami soju. May soju pa akong malamig na mamayang gabi.
And this one. Nakabili ako nito. Favorite naming lahat. And nakabili ako ng chocolate pero maliit lang. Yun. This is the best, guys. You should try it. And meron pa ako isang binili. Ito. Binili ko. And guys, ito. Ang dami nating packages today. Buksan natin itong mga packages. Ano to? LBC. Oh! Wow! May pa-happy skin ang activations. Thank you, activations. Kiss and Bloom Glossy Tint ni Catherine Bernardo ba? Sunsilk! Favorite ko to, Sakura. Let's open this one. It's my favorite eye drops. It's Lycee eye drops. Ito for contact lens. Ito pag wala kang contacts. And this one is from my friend sa Manila. Yung kasama ko pa lang a few days ago. It's from Jonald. Tingnan natin ano to. So, meron tayong, yes, Usana. Basta ganun. Usana, diba? Usana products. Ito yung mineral and vitamins. Ito yung multivitamin. Sabi nila maganda itong i-take dahil, di ba ngayon dami natin tinitake vitamin C, zinc, and everything. Ito, nandito na lahat. And yung maganda dito, parang nakakaganda daw siya ng skin. Sabi nila. And nagpahanap pa ako kay Jonald nito. This is Pure Res Melatonin. Super. Guys, ako talaga, hirap akong matulog. Kaya yun, nag-melatonin tayo. Kaya I really love it. Ilang tablets to? 56 tablets. Ilang mg kaya? Walang nakasulat kung ilang mg, pero try natin today. Paano ako papayat nito? Kain ako ng kain. Oh my gosh. Tara na, maglilinis na ako ng swimming pool. Totoo na to. Nasaan yung net ka? Hey, yan guys, ang dami namin napuntahan. And what time is it na? Hey Siri! What time is it? Hey Siri, can you hear me? What time is it? It's 8:35 p.m. Thank you. Yan, 8:35 p.m. na guys. And kakauwi lang namin kasi ginawa namin pag closing time na dun kami maghahanap ng mga kailangan namin for Christmas para hindi madaming tao. And so far, hindi naman madaming tao kanina. So, yun, mas better. Tuwa ako kasi nakabili ako ng pie face sa SNR. Nakasale siya. Gustong gusto to ng pamangkin ko. Ilang months na niyang pinapabili. Hi. So, siguro makikita niya to sa mga vlogs. Maglalaro kami ng pie face. Nagpapalit lang ako ng damit guys kasi simbang gabi today. Magsa-start na yung simbang gabi. So, magsisimba kami after this. Papakita ko siguro sa inyo anong outfit ko. Bye! Guys, tapos na kami magsimba. Hindi na ako nagpalit ng shirt as in nagpalit lang ng pants kanina for mass. And ayun, first day na ng simbang gabi. Sana makompleto namin. It's our first time to do it ng nighttime kasi usually madaling araw. Pero hindi namin nakokompleto pag yung time na Christmas party na ganun. Hindi kami magigising dun sa last day or sa last 2 days ganun. So, sana this year matatapos na namin. Guys, grabe. Tignan nyo. Ahas na ahas ako ngayon. Tignan nyo. Nakikita ba? Nagbabalat ako. Tignan nyo sa floor. Oh my gosh. Kasi nag-foot mask ako. If you haven't tried foot mask, pag madami kang kalyo sa paa, tapos nag-foot mask ka, ayan no. Tignan nyo, nagiging pink na siya. Pero some, ayan, magbabalat pa yan in the next few days. Ito, oh, parang baby feet na. Although, minsan ako kasi malala akong magkalikot ganyan. So, nasusugat na ganun. Pero, mag-heal naman. Ayan no. Wow, pink na siya ulit. Nung isang araw na pagalitan na ako kasi super kapal na ng kalyo ko. Pero yan ang ginagawa ng foot mask. If you don't know na ganun yung mga foot mask, ganun yung foot mask. And pakita ko sa inyo itsura nung ginamit ko. Ito yung ginamit kong foot mask. It's the aloe vera real squeeze ng Nature Republic. Super nice.
Although this took me 3 or 4 days bago magbalat. Yung iba kasi super galing na next day. Ito, yung ganito. Ito. Ay, hindi. Yung isang klaseng foot mask ng Pure Derm, super bilis. Like, overnight lang, tapos the next day, magbabalat na siya. Ay. Ayan, maglilinis tayo. Ang daming balat to. Hi guys, nakatulog na ako. Ang dami kasi namin ginawa today. Pero, yun, tuloy natin tong vlogmas na to tomorrow. Hindi ko pa tatapusin now kasi gusto ko sanang i-announce sa vlogmas na to yung mga K-pop poster winners and everything. And meron akong surprise. Bukas na lang. Okay, bukas na lang. Good night. Tulog na ako. Good morning! At eto tayo. Naglilinis. Tatapon na natin tong matagal na. Para hindi masira ang mukha. Tatapon na natin sila. Ito, bago lang. Okay, yun lang ba? Ito pa. Hi guys, ganito lang yung role ko. Inuutusan, bibili-bili sa grocery. Sasamahan sila, bibili-bili ulit. So, ayan, that's my Christmas rush. Come here, Kelly, look who's back! Come here! Go here. Go here. Wow. Oh, wow, wow, wow. And here's the other one. Hi, you're back. Miss you. I missed you. I'm You're back so for promised. 6 days. 6? Is it? I think it's 7. No, it's 6. 6 lang? No. Oh, that's quick. Guys, Merry Christmas to all. It's still not Christmas. It's almost Christmas. It's almost, but it's not Christmas. You know, how many days until Christmas? How many days? How many days? 8 days. 8 days na lang? Oo. Really? Day 8. 8 days na nga lang. Oh, wait, I will dress up because I will go to church. Nagsimba na kami, ganito lang yung outfit ko. Pinatungan ko ang aking biker shorts. So, yan guys. We will end this video na, promise. Pero, papakita ko muna ang nanalo sa mga K-pop giveaway natin. So, magre-randomize tayo. In a bit, charge ko lang laptop ko. Wait lang. Ang gulo na ng vlog na to kasi may nawala akong clips. Pero eto, dito sa video na to, meron tayong giveaway in the comment section. And titignan na natin sino ang winner. Ayan, nakuha ko na ang comments from here. At tignan na natin. Mimili ako ng 5. Ayan, si Dana Ramos. Pick another winner. Maxine Kang. Ayan, si Wang Travis. Sheena Santos. Okay. Karel Konanan is the 5th winner. Oh my gosh. Meron tayong pa-surprise sa mga nanalo. May message ko pa lang sila pero siguro sabay sa message tsaka sa posting nitong video na to yung announcement na sabi ko kasi sa video poster lang pamimigay ko and mga photo cards pero I felt really good because Christmas season din naman. So, pamimigay natin yung albums kahit ayoko talaga i-let go to, ito, ganun. Pamimigay natin and share our blessings. So, yung naghingi ng Yunsang poster na nanalo, binigay ko pati yung kay Sungwoo, tsaka yung kay Sungyeon. So, nandoon. And yung naghihingi ng card poster at card album ang makukuha niya. And yung nagsabi na kahit ano na lang, eto, The Other Side na ni Eric Nam dahil feeling ko kahit sino naman magugustuhan si Eric Nam. Tapos yung nagsabi na yung favorite niya is yung 17 dun sa mga 8 box natin. Bibigay natin tong 17 album. It is my first one and it's gonna be another person's first, sana. Or basta, sa kanya na to. And yung 5th one, sabi niya, kahit ano din yung sinabi niya.
So, lahat ng photo card mapupunta sa kanya. Kahit yung mga nakuha ko ng concert ng GOT7. And, naglagay ako ng skincare para hindi naman puro photo cards lang yung nasa kanya. So, meron siyang skincare na Korean. So, guys, ready to sleep na ako. Tatanggalin ko na lang to and yung mga dumi dyan. Pero, I'm ready to sleep. Thank you so much for watching this video. I'm sorry if it's really so gulo. Ayoko nang pakita yung mukha ko kasi antok na ako. But don't forget to like, subscribe, and hit that bell button, okay? Okay, bye guys. Bye. Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing.